ang pag-ibig ng Diyos sa tao, sa ating mga nilalang niya na nagkasala. Datapwat hindi niya hinayaan na malugmok sa pagkakasala at kamatayan, kundi siya mismo ang gumawa ng paraan para po tayo ay matubos niya sa kasalanan at sa kamatayan. Dito sa paksapong ito, makikita natin ang pamamaraan ng Diyos ng pagliligtas. Ito po ay ang pagpili niya ng isang tagapagligtas na kanya pong itinalaga upang sa pamamagitan niya at sa kanyang ginawa ang tao po na nagkasala at dapat maparusahan ay nagkaroon ng kaligtasan. Ang paksa pong ito ay ang divine election and predestination. Ginawa ko pong English ito dahil medyo nahirapan po akong ilikas sa Tagalog. Kadalasan po kasi ang topic na ito ay sa English ko naririnig at sa English din po nababasa ang karaniwan. Ipapaliwanag lang po natin kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang ito, lalo na po yung election at predestination. Yung election po, yan ay common sa ating vocabulary at naunawaan natin kung ano ang ibig sabihin ng election. Pagka-election, hindi po yung namumulitika. Okay? Namimili tayo. Ayan. Alright? ang predestination po, malalaman natin ang kahulugan niyan sa ating pong pag-aaral. Ito po ang ating mga key verses na matatagpuan po sa Ephesians 1:4, 5, 11 at 9. Pabasahin ko po sa English. Ang sabi po rito, "For He chose us in Him before the creation of the world. He predestined us to be adopted as His sons through Jesus Christ. In Him we were also chosen, having been predestined according to the plan of Him who works out everything in conformity with the purpose of His will, which He purposed in Christ." Dito sa Romans 8:29, "For those God foreknew, He also predestined to be conformed to the likeness of His Son, that He might be the firstborn among many brothers." Ito pong mga verses na ito ang susi para maunawaan natin kung ano ang ibig sabihin ng pamimili ng Diyos at pagtatalaga ng Diyos doon sa mga pinili niya. Okay? Sumandali po tayong manalangin. Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po na sa pagkakataong ito ay magkakaroon kami ng kaliwanagan tungkol sa subject na ito ng election at predestination. Alam namin, Panginoon, na ang susi nito ay ang aming Panginoong Hesukristo. At amin pong tutunghayan sa hapong ito kung paanong kami po ay pinili ninyo at itinilaga sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo. Buksan po ang aming puso't isipan upang makita namin ang kadakilaan ng inyong pag-ibig sa amin sa pamamagitan ng inyong paghiram at pagtatalaga. Maraming salamat, Panginoon, na ang Banal na Espiritu ang siyang nakakasama namin upang magbigay ng kaunawaan sa bawat isa. Buksan po ang aming puso't mga isipan upang amin pong maunawaan ang mensaheng ibig ninyong iparating sa amin. Ipagpatawad po, Panginoon, ang aming mga pagkukulang at mga kasalanan sa inyo. Ito po ang aming samad na langin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Ang election po at predestination ay isang katotohanan na matatagpuan sa Biblia. Hindi po ito hinaka ng tao, kundi ito ay inihayag ng Diyos. Makikita po natin sa ating pag-aaral na ito kung ano ang ibig sabihin ng predestination, ng election at predestination. Ano pa ang pakahulugan ng banal na kasulatan sa bagay na ito? At hindi pong tutunghayan na ang pamimili at pagtatalaga ng Diyos ay sang-ayon sa kanyang sovereign will, yung kanyang kagustuhan bilang makapangyarihan sa lahat. At ito po ay nababatay din sa kanyang kapangyarihang makita kung ano yung mga darating, yung kanyang foreknowledge. Ang tanong po rito, does God's sovereign will overrule man's free will? Yan po ang isang, alam niyo po kung bakit nagkakaroon ng pagtatalo dito sa usaping ito sa mga Kristiyano, ay dahilan sa naniniwala po tayo na ang Diyos, nang lalangin tayo sa kanyang wangis, nilalang tayo na mayroong pamimili o kapangyarihang mamili. Sa makatwid, hindi po tayo nilalang ng Diyos na parang robot na nakaprogram, na naka-store na, nakaprogram na lahat yung mangyayari sa atin at yung gagawin natin, yung iisipin natin, eh, kung ano, nakaprogram na. Na ano pat, pagka tayo'y pinanganak dito, ang mangyayari na lang, yung program po ay, kung ano, i-execute na. Right? Hindi po ganun ang ginawa ng Diyos. Nang gawin ng Diyos, nang lalangin ng Diyos ang tao, nilang tayo sa wangis ng Diyos. At malalaman natin kung ano ang ibig sabihin yan, yan po ay may kaugnayan sa ating free will na ibinigay ng Diyos. Tayo po ay binigyan ng Diyos ng karapatang makapamili. Pag-aaralan din po natin yung purpose ng Diyos sa kanyang pamimili at sa kanyang pagtatalaga doon sa pinili niya. Mahalaga pong malaman natin yung purpose niya. Kuminsan kasi yung predestination, yung election, ay pinag-aaralan, kuminsan malayo na doon sa purpose ng Diyos eh. Right? Titingnan natin masusi yan, yung purpose ng Diyos, ang panukala ng Diyos, kung bakit siya po ay namili at yung pinili niya ay itinalaga niya. Right? Dito po sa pag-aaral natin ito, tutunghayan po natin yung common expression ni Apostle Paul sa kanyang mga sulat, yung kanya pong favorite na expressions, in Christ or through Christ. Kay Kristo at sa pamamagitan ni Kristo. Yan po ay madalas na makikita ninyo kayong nagbabasa ng banal na kasulatan. Mapapansin ninyo po yan sa sulat ni Apostle Paul na yan ay madalas niyong mabasa kay Kristo Jesus o kaya sa pamamagitan ni Kristo. Okay? Yan po ang susi para maraman natin kung ano talaga ang biblical meaning po ng election at predestination. To elect means to choose. Ayan, napakadali pong kuha. Simpleng-simple, di ba? Yung election, ang ibig sabihin, mamimili ka. Tulad din yan ng alam nating election. Right? Namimili tayo ng ating mga iboboto. Yun din po ang ibig sabihin ng salitang election dito sa Biblia. To elect means to choose. Pero, kakaiba ito. Pagka ang Diyos ay namili, di ba, pag tayo'y namili, ang ibig sabihin, nire-reject natin yung iba. Sa election, pagka pinili natin maging presidente si Noynoy, ang ibig sabihin yun, nire-reject natin yung mga iba pa na kandidato. Pero sa pamimili po ng Diyos, kakaiba.
Pagka ang Diyos ay namili, hindi ito nangangahulugan na ni-reject na niya yung iba. Yan ang kagandahan sa pamimili ng Diyos. Ang pamimili po ng Diyos, at ito'y matutunghayan natin sa banal na kasulatan, pagka ang Diyos ay namili ng isa, o kaya ng kakaunti, yun po ay pinili niya, yung isang yon o yung kakaunting yon ay pinili niya para pagpalain ang marami. Yan po ang pagpipili ng Diyos. God's divine or God's election does not mean the rejection of others. Yan po ay matutunghayan natin nang piliin ng Diyos si Abraham para siya ang panggalingan ng isang binhi. Malinaw na sinabi sa kanila ng Diyos, at kung tutunghayan niyo po yung mga verses na yan, at sabi po dyan, pinili ng Diyos si Abraham mula sa napakaraming tao noong panahon niya. Pinili kita para kita ay pagpalain, ang sabi niya. Pinili kita para pagpalain. At pinili kita at ang iyong binhi para pagpalain ang lahat ng bansa sa lupa. So ang ibig pala sabihin ng pamimili ng Diyos, namili siya ng isa para pagpalain yung marami, yung lahat ng bansa. At alam natin na ang tinutukoy ni Paul o ang tinutukoy ng Diyos na binhi ni Abraham ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Galatia 3:16, ang binhing ipinangako kay Abraham ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. So namili ang Diyos ng isang tao, si Abraham, at namili siya ng isang bansa rin na nanggaling kay Abraham para sa pamamagitan ng mga pinili niyang ito ay pagpalain niya ang lahat ng bansa sa mundo. Ang ibig sabihin, hindi namili ang Diyos at nireject niya ng lahat yung hindi niya pinili. Yan po ang pagkakaiba sa election ng Diyos. Right? Ang ibig sabihin ng predestination, to determine in advance one's faith. Yung determine. Yung itakda, ayun. Yung itakda ang kahihinatnan bago pa man mangyari yon, itinakda na. Right? Yan po ang tinatawag na predestination. Itinakda na yung kanyang magiging kahihinatnan bago pa man dumating yon. Right? Predestination means to determine in advance one's fate. Divine predestination is always for the good of the elect and those whom the elect will bless. Kakaiba rin po ang predestination ng Diyos. Pagka ang Diyos ay itinilaga niya ang isa para pagpalain ng marami, yun po ay pagtatalaga para sa kabutihan. Nung itinalaga niya, at nung pagpapalain nung kanyang itinalaga. Hindi po nagpe-predestinate ang Diyos para sa masama. Bakit? Dahil sa ang Diyos ay mabuti. Amen? Hindi kayo ata na niniwala dun eh. Hindi itatakda ng Diyos ang sino man sa kasamaan o sa hindi mabuti dahil sa ang Diyos ay mabuti. Amen. Okay? And so, divine predestination means to predestine one or few or some, right? For good. Not for evil. Hindi po masama ang Diyos para italaga ang kanyang mga nilalang para sa masama. Ang gustong palabasin ng Diyos, ni Satanas, ang ating Panginoong Diyos, ang masama. Kaya siya nagrebelde dahil may depresya ang Diyos.
Right? Pero ang Diyos po ay mabuti. At hindi magtatalaga ang Diyos sa kanyang nilalang ng masama. Right? The Bible nowhere tells us about predestination to something bad. Wala po kayong makikita. Ang kataliwas ang gusto ng Diyos. Hindi itatalaga ng Diyos ang kanyang nilalang sa masama. Ang gusto nga ng Diyos, sa ngayon dito kay Peter, 2 Peter 3:9, ang sabi niya, ayaw ng Diyos na sino man ay mapahama, kundi ang bawat isa ay magsisi at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Right? Kaya siya nagtatagal. Yan ang explanation po ni Peter. Right, human logic has a problem with divine election and predestination. It cannot think of election without rejection and predestination to good without predestination to bad. But God's ways and thoughts are much higher than ours. Amen? So yan po ang gusto kong iwan sa isip ninyo. Ang Diyos po ay hindi namimili para i-reject yung hindi niya pinili. Siya ay namimili para pagpalain itong pinili niya yung marami. Amen? Ang Diyos po ay hindi nagtatalaga ng pinili niya para sa masama, kundi itinalaga niya ang kanyang pinili at yung mga pagpapalain ng kanyang pinili para sa mabuti. Natalaga ng pinili niya para sa masama, kundi itinalaga niya ang kanyang pinili at yung mga pagpapalain ng kanyang pinili para sa mabuti. Amen? Dahil sa ang Diyos ay mabuti. Right, tingnan po natin, magpatuloy tayo. God's sovereign will and foreknowledge. Ang pagiging makapangyarihan ng Diyos sa lahat, yung kanyang kalooban bilang makapangyarihan sa lahat, at yung kanya pong foreknowledge, yung kanyang pagkaalam sa lahat ng parating. Alam niya. Alam niya mula nung pasimula hanggang sa magpawalang hanggan. Alam niya. Alright? Divine election and predestination are in accordance with God's sovereign will and foreknowledge. Yan po ay malinaw. Mabasahin po natin yan. Ang sabi po sa atin, sa 1 Peter 1:2, we have been chosen in accordance with the foreknowledge of God. Okay? Who have been chosen according to the foreknowledge of God the Father, through the sanctifying work of the Spirit, for obedience to Jesus Christ and sprinkling by His blood, grace and peace be yours in abundance. Tayo po ay pinili sang-ayon sa paunang pagkaalam ng Diyos. Right? According to His foreknowledge. Okay. Tayo po ay pinili niya sang-ayon din sa kanyang sovereign will. Ang ibig po sabihin, ito ay talagang gilusto niya. Ito ay kanyang out of his own decision, ginusto niyang ginusto ng Diyos ito. Walang ibang nagsabi sa kanya at hindi siya nananagot kahit kanino man. Siya ay makapangyarihan sa lahat. Ginusto niya na pumili, ginusto niya na italaga yung pinili niya sa mabuti. Okay. God foresaw that man whom He created in His own image would fall into sin. Dahil nga alam niya ang lahat na darating, bago pa man niya nilalang ang tao, alam na po niya na yung taong lalalangin niya ay magkakasala. Hindi dahil itinalaga niyang magkasala ang tao, kundi binigyan nga niya ng free will yung tao. Para sa ganun, ang tao ay mamimili, makakapamili. Susunod ba siya sa Diyos? Hindi ba siya susunod sa Diyos?
Yun po ang tinatawag natin free will ng tao. Alam niyo po, kung walang free will ang tao, hindi dapat nagkasala si Adan. Okay? Bakit? Program. Oh, naka-program siya. Hindi siya makakapamili. Susunod ba siya o hindi? Hindi. Talaga susunod siya dahil naka-program siya. At kung sasabihin natin, pre-program siya ng Diyos para sumuway, aba, eh, malaking katanungan na yan. Eh, ang Diyos ang may kasalanan. Bakit pumasok ang kasalanan sa sanlibutan? So, hindi niya dapat tubusin. Right? Dahil siya ang nagkasala. Siya ang may kasalanan. Right? Responsibility niya yun. Dahil pre-program niya, hindi sumunod si Adan eh. Pero ang totoo po niyan, hindi naka-program si Adan. Adam was a free moral agent when God created him. Isa po yan sa part ng pagiging in the image of God ni Adan. Nakakapamili siya. Okay? Alright. Now, nakita ng Diyos, bago pa man niya lalangin ng tao, na magkakasala ng tao, susuway sa kanya. So, pinaghandaan na po niya yun. Hindi mo mahuhuli ang Diyos na hindi nakahanda sa anumang eventuality. Hindi siya nasusurpresa. Right? So, and it was His sovereign will to maintain His purpose for creating man, that man lives in perfect harmony and fellowship with Him for eternity. Nung lalangin niya po ang tao, ang panukala ng Diyos, mabuhay ang tao na kasama niya magpakailanman. Eh, yan po ang purpose niya. Hindi niya purpose yung mabuhay ang tao ng sandali lang tapos mamamatay na siya. No. Ang purpose ng Diyos, lalangin ang tao, bigyan siya ng buhay na walang hanggan para makasama niya ang Diyos magpakailanman. Amen? Yan po ang purpose ng Diyos. God created man in His own image. Part of this image of God is man's being a free moral agent, one who is free to choose, one who has free will. Ngayon, yan nga po sabi ko, Adam chose to disobey God. Salvation is offered to whosoever will accept it. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes, sino mang manampalataya. Ang ibig sabihin yan, may choice ka. Pwede mong paniwalaan, pwede mong hindi. Pwede mong paniwalaan na siya'y namatay para sa'yo, pwede hindi. Makakapamili ka. Right? God's sovereign will and foreknowledge does not violate man's freedom of choice. However, in the common concept of election and predestination, man's free will is rendered null and void and God's sovereign will by God's sovereign will and foreknowledge. Sa common concept po ng election at predestination sa mga Kristiyano, nawawala po yung free will ng tao. Okay? Ang paniniwala po kasi ng mga Kristiyano, maraming Kristiyano, ang ginawa raw ng Diyos, namili ang Diyos. Bago pa niya lalangin ang tao, namili na siya. May mga pinili siya, itong mga taong ito, pinili ko para magkaroon ng buhay na walang hanggan. Namili rin siya ng mga tao na talagang may impyerno. Okay? At ginawa niya, nung magkasala na ang tao, pinadala niya si Jesus Christ para itong pinili niya para maligtas ay iligtas ni Jesus Christ. So, ang mangyayari ngayon, kahit ano ang gawin itong mga pinili ng Diyos na ito, siguradong maliligtas sila. Wala silang pwedeng gawin kundi yung maligtas sila. At yun namang pinili ng Diyos na mapahamak sa impyerno, wala naman po silang magagawa kahit na ano, kundi mapunta sa impyerno. Aba,
Medyo nakakatakot na Diyos yung ganun, ano? Hindi, honest to goodness po, tatanungin ko kayo. Gusto niyo ba yung Diyos na ganun? Na itinakdanan niya ang inyong kahihinatnan. So kahit na ano ang mangyari, kung ikaw ay tinakda mula pa nung lalangin ng mundo, itinakda ka ng mapunta sa impyerno, kahit na anong gawin mo, dun ka pa rin pupunta. Eh? Swerte mo, kung napunta ka sa dun sa mga piniling mapunta sa langit, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Swerte mo, dahil kahit na anong gawin mo, mapupunta ka sa langit. Right? At sabi nila, hindi naman basta-basta. Yung mga mapupunta, yung talagang pinili ng Diyos na mapunta sa langit, eh talagang yun ay sasampalataya talaga sa Diyos. Ano pa yung, ano pang kwenta ng pananampalataya? Pinilit ka pala eh. Wala ka palang pwedeng gawin kundi manampalataya. Dahil tinakda ka na manampalataya. So wala ka, parang robot ka. At alam niyo ba, kung yung mga tao na itinalaga, kung totoo man yung klaseng predestination na yun ng Diyos, yung mga taong itinalaga ng Diyos para mapunta sa impyerno, sila po ay mayroong karapatang sisihin ang Diyos at laitin ng Diyos. Alam niyo po ang gagawin ng mga mapupunta sa impyerno sa ngayon sa Revelation, susumpain nila ang Diyos. They will curse God at day and night. May karapatan talaga silang i-curse ang Diyos. Bakit? Ang Diyos ang naglagay sa kanila doon eh. Gustuhin man nila at hindi. Eh yun ang man eh. Yun ang destiny ng ibinigay sa kanila ng Diyos eh. Isa talagang pwede kong sabihin. Karapatan nila na talagang sumpain ng Diyos. Dahil napunta sa doon without their own choice. Hindi nila ginusto eh. Kaya lang, wala silang magawa dahil ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ang nagbulit sa kanila doon. Ganun ba ang Diyos? Tingnan natin ngayon. Tingnan natin ang purpose ng eleksyon. Para maunawaan natin ang tunay na Diyos, makilala natin ang tunay na Diyos, siya sa atin natin ang panukala niya kung bakit siya po ay namili at itinakda niya yung ipinili niya sa mabuti. God has a purpose for election and predestination. Ayan, isunulat ko na po rito para malinaw sa atin. Sabi po rito sa Ephesians 4 and 5, kaya tayo pinili para maging banal at walang blameless, walang kapintasan. Okay? Sa kanyang paningin, sa paningin ng Diyos, tayo ay itinilaga niya upang maging adopted na mga anak niya. At ang tanong ko sa inyo, meron bang masama dito? Ha? Sa election at saka sa predestination ng Diyos? Wala po kayong makikita sa Biblia na namili ang Diyos at yung mga pinili niya ay itinalaga niya sa parusa, sa impyerno. Kayang makikita. Okay? He predestined us to be adopted as His sons. God predestined us to be conformed to the likeness of His Son. Isipin niyo yung purpose ng Diyos sa kanyang pamimili at pagtatalaga. Ang sabi ko nga, pag namili ang Diyos, yung pinili niya ay itatalaga niya sa mabuti. Hindi siya namimili na itatalaga niya sa masama ang pinili niya. Bay, anong klaseng Diyos yan? Eh, kahit tayong mga anak, tayong mga tao naman eh, hindi naman natin ginagawa yan sa ating mga anak. Pag namili tayo sa ating mga, para sa ating mga anak, pinipili natin yung mabuti para sa kanila. Hindi po ba? Eh, lalo na ang pinakamatalinong being sa buong universe, ang Diyos. Right. God's election and predestination are for the good of the elect. He chose us and predestined us for the purpose of being found holy
and blameless like His Son in His sight. Yun po ang one, yung kanyang purpose. Kaya tayo pinili at itinalaga niya para tayo po ay maging banal at walang kapintasan sa harapan niya tulad ng kanyang anak. Okay. To say that God has chosen some and predestined them to suffer and die in hell is contrary to biblical election and predestination. Nowhere in the Bible is it revealed that God elected some and predestined them to hell. Absolutely nowhere. Okay? Kumuha po kayo ng concordance. Oh, ito po, concordance. Ayan. Ang ibig sabihin ng concordance, parang dictionary ito. Mga words na masusumpungan sa Biblia. Hanapin nyo lang yung salitang election, salitang predestination, makikita nyo rito. Tapos, ang ginagawa nito, yung lahat ng verses sa Bible na merong salitang election, isusulat niya. Ayun. So, hahanapin mo ngayon yun. Kung saan nasusulat yung mga may salitang election, basahin nyo po lahat yun. Elect, election, chosen, basahin nyo po. Wala po kayong makikita, kahit isa, na pinili ng Diyos para sa masama. Yan po ang ban. Hamon na binibigay ko. Wala kayong makikita na ang Diyos namimili para sa ikasama ng isang tao. Right. Tingnan natin yung pinapa natin yung yan. Though man has fallen into sin and became totally depraved, the purpose of divine election and predestination is to present man holy and blameless in the sight of God. Kahit na ang tao ay nagkasala at nalugmok sa pagkasala, nanupat halos yung larawan ng Diyos ay mabura na, hindi naman po nabura, kundi halos mabura lang. Ang sabi ng iba, nung magkasala raw ang tao, yung free will niya nawala. Well, I would say the free will has been weakened, terribly weakened, pero hindi po nawala. Okay? Nakakapamili pa rin ang tao. Right. Ngayon, kahit ganun ang nangyari sa tao, ang ginusto pa rin ng Diyos, maipresent niya ang taong ito sa kanyang sarili na banal at walang kapintasan. Yun pa rin ang gusto niya. E paano ngayon? Problema yan. Dahil eto na yung tao. Nagrebelde na sa kanya, nagkasala na sa kanya. Yung kasalanan ay kwan po, itinulad sa kanyan. In man's behalf, a substitute surety and representative before God. Jesus Christ is the elect, the chosen one of God. Siya po yan talaga. Yan. Right? Yung mga tinatawag na elect sa Biblia, yun po ay mga kwanyan. Sa Old Testament, yan po ay shadow ng tunay na elect. Alright? Kaya ang sabi sa atin, yung daw Old Testament ay shadow of good things to come. Na-elect si Abraham, na-elect ang Israel, na-elect si David, na-elect, pero po yun ay mga shadow lang. Dahil ang tunay na elect ay ito. Yan. Jesus is the real elect of God. Ang mabuti rito, right? It was God's sovereign will that Christ, in His life, death, and resurrection, be the means by which man becomes holy and blameless in His sight. Those who by faith are united with Christ are called the elect. Basahin natin yan, Titus 1:1. Tignan muna natin. Paul, a servant of God, and an apostle of Jesus Christ, for the faith of God's elect and the knowledge of the truth that leads to godliness. Faith of the elect. Alam niyo po, yun lang nanampalataya sa ating Panginoon Jesucristo ang nabibilang sa elect o sa mga pinili. Kung hindi ka manampalataya, hindi ka kasama sa pinili.
Pero hindi ko na masasabihin na nireject ka ng Diyos. Dahil wala naman nakalagay sa Biblia na yung hindi pinili ay nireject. Alright? Ang maganda dito, may pagkakataon ka pa na sumama doon sa elect. Sa paano pa pamamaraan? Manampalataya ka sa ating Panginoon Jesucristo, masasama ka doon sa elect. Dahil siya ang elect. Tayo po ay kwan lang, nakikiride on lang sa tunay na elect. At nakikiride on tayo sa pamagitan ng pananampalataya. Ang ibig sabihin niyan, paniniwalaan mo ang ating Panginoong Jesucristo ang siyang tumubos ng kasalanan mo. Ang Panginoong Jesucristo ang tumupad sa kalooban ng kanyang amang nasa langit ng perfect para sa iyo. Dahil hindi mo nga matupad yung kalooban ng Diyos. Siyang tumubos sa iyo doon. Pagkapit sinampalatayanan mo yun at tinanggap mo yun, ikaw po ay mabibilang sa mga hirang mga pinili ng Diyos. Dito man is holy, was holy and blameless before the sight of God. Kaya hindi siya namamatay dito. At dito hindi na rin mamamatay ang tao dahil holy siya and blameless before God. Ang problema dito, sabi nga, kaya lang sa panahon ito, man is holy and blameless in and through Christ. Mula dito hanggang doon, ang tao po ay tinitingnan ng Diyos na banal at walang kapintasan kung siya ay na kay Kristo. Ang tingin ng Diyos, wala kang kasalanan, wala kang kapintasan kung ikaw ay na kay Kristo. Kung ikaw ay nananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Ang purpose ng election kay Jesus Christ ay para sa ganun ang tao sa panahong ito na siya ay may kasalanan at dapat parusahan. Sa panahong ito, siya ay masumpungang banal at walang kapintasan sa harapan niya. Dahil kung hindi siya masusumpungan na banal at walang kapintasan sa harapan ng Diyos, parusa po ang tatanggapin ng tao. Ito ang sinasabi natin, na yung ginawa ni Jesus Christ, yun ang binibilang ng Diyos na para sa atin. Namatay siya para sa ating mga kasalanan, ang ibig sabihin, bayad tayo. Amen? Ang ibig sabihin niyan, blameless. Anong blameless? Walang kapintasan. Ang ibig sabihin ng kuhan ka, blameless, hindi ka pwedeng sisihin. Blameless. Yung blame, paninisi. Right? Hindi ka pwedeng sisihin. Hindi pwedeng sisihin nagkasala. Hindi. Bakit? Bayad ka. Sino nagbayad? Ang ating Panginoon. Amen? Sa panahong ito, ang tao na nananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo, ang tingin ng Diyos sa kanya ay banal at walang kapintasan. Amen. Sino po ang nananampalataya dito sa ating Panginoong Jesucristo? Sinasabi ko sa inyo, ang tingin ng Diyos Ama sa ating lahat na nananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo ay banal at walang kapintasan. Yan ang purpose ng election at predestination ni Jesus Christ. Right? In God's sovereign will, it was God's sovereign will that Christ, in His life, death, and resurrection, be the means by which man becomes holy and blameless in His sight. Those who by faith are united with Christ are called the elect. Akaraan ng maraming tao, itong purpose ng election, to be holy, for us to be holy and blameless before God in His sight. Ito ay darating pa lang dito. Sana yung ating akala ng marami, dito pa lang darating yan. Dito. Hindi. Ngayon na. Sa panahon natin ngayon.
yun. Yun ang purpose ng election. Kaya inilig si Jesus Christ eh. Para sa ganun tayo, ay masumpungan ng Diyos sa kanyang harapan na banal at walang kapintasan. Tingnan po natin yung susunod na slide. Whatever God wanted to do for man, He did in Christ. Yan po ang ibig sabihin ng si Jesus Christ ang ating kahalili sa harapan ng Diyos. Ano man yung gustong gawin ng Diyos sa tao, ginawa niya kay Kristo. Gusto niyang gawing banal ang tao, walang kapintasan sa kanya, ginawa niya yun kay Kristo. Sa pamamagitan ng kanyang Espiritu, si Jesus Christ na isang tao ay nanagumpay sa lahat ng pagsubok na iniumang sa kanya at iniharap sa kanya ng kaaway. Lahat. Ang sabi sa banal na kasulatan, He was tempted in all points just as we are. Walang punto na hindi na subukan ang ating Panginoon Jesus Cristo, and yet without sin. Amen. Okay? So, naging matuwid ang ating Panginoon Jesus Cristo. He became obedient unto death. Yun ang gustong gawin ng Diyos para sa tao. Ano pa? Ang gusto ng Diyos, bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang tao. Binigyan niya sa pamamagitan ng pag-resurrect niya kay Jesus Christ. Nung mamatay si Jesus Christ, siguro nagdiwang, alam ko, nagdiwang ang kwan, si Satanas lahat ng kampo niya. Right? Kapos. Kampo ni Satanas. Ang buhay ng anak ng Diyos. Pero ang Panginoon ay nabuhay na maguli. Amen. Para hindi na mamatay magpakailanman. Amen? Amen. Siya ay nabuhay na for all eternity. Yun po ang garantya natin na tayong nananampalataya sa Kanya ay mabubuhay tayo for all eternity with God. So yun ang gusto niyang gawin. Bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang tao. Ito ang maganda. Ito ang magandang balita sa ating lahat. Sabi ng iba, di, bibigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan. Di, asa na yung diagram natin? Sandali. Yung diagram natin, tingnan natin, binigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan dito. Dito palang mag-uumpisa yan. Hindi po. Sabi po rito sa 1 John 5, hindi niya tayo bibigyan doon. Binigyan niya tayo. Binigyan niya na tayo. Sabi po rito, 1 John 5, babasahin ko po, umpisa dito sa 11. At ito ang patotoo. Ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan. Hindi sinabi rito na ipagkakaloob. At ito ang patotoo, ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan. Yan ang gustong gawin ng Diyos sa tao. Yan ang gustong ibigay ng Diyos sa tao, buhay na walang hanggan. Ang sabi nito, ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan. At ito'y makatamtan natin sa pamamagitan ng Kanyang Anak. Ang pinanahanan ng Anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Ngunit wala nito ang hindi pinananahanan ng Anak ng Diyos. Sabi sa Ingles, God, and this is the testimony that God gave us eternal life, and this life is in His Son. He who has the Son has life, but he who does not have the Son of God has not life. Yun ang ibig sabihin na kay Kristo. Kung tayo ay na kay Kristo, mayroon na po tayong buhay na walang hanggan. Huwag nyo naman pong tetestingin. Right? Huwag nyo munang tetestingin. Kayaan yung dumating yung natural. Right? Huwag natin pilitin. Alam nyo po ba ang namamagitan lang sa atin at sa buhay na walang hanggan? Yung pagkamatay nitong katawan. Yun lang po ang namamagitan sa atin. Right? Pag itong katawang ito ay namatay, yung buhay na walang hanggan, makikita mo, oh, meron nga pala. Hindi, meron talaga.
Pag tayo, alam natin talaga meron. Alright? Alam natin talaga meron. Right? Pero huwag nyo susubukan na magpakamatay para ma-check nyo lang na may buhay kayo muna hanggang. Tinitsak po ng salita ng Panginoon sa atin ang kanyang pangako na meron tayong buhay na walang hanggan. Tayo na kay Kristo. Amen? Dito tayo. And whatever God required from man, Christ gave to God. So, ano man yung gustong ibigay ng Diyos sa ating tao, ibinigay niya kay Kristo. Hindi niya maibigay na diretso sa atin eh, kasi marumi yung kamay natin eh. Baka, marumihan lang eh. So, ibinigay niya dito kay Kristo. Itong tao na matuwid at walang napindasan. At ang sabi rito, whatever God required from man, Christ gave to God. Ano man yung hinihingi ng Diyos sa atin, si Kristo, ibinigay niya yun sa Diyos, sa ngalan natin. Ano hinihingi ng Diyos sa tao? Sabi niya, nagkasala ka, dapat kang mamatay. So, hinihingi ng Diyos na mamatay tayo para sa ating kasalanan. Ipinigay ng ating Panginoon sa Kristo yun. Amen? Masakit yun. Pero ibinigay niya. Yun po ang ibig sabihin ng pagkamatay ng ating Panginoon sa Kristo sa krus ang Kalbaryo. Hinihingi sa atin ng Diyos yun. Siya ang nagbigay. Ano pa ang hinihingi sa atin? Hinihingi sa atin ng Diyos na tayo ay tumupad sa kanyang kalooban mula sa pasimula ng ating buhay hanggang sa wakas ng ating buhay. Hindi natin magawa yun dahil may kasalanan tayo. Nagkasala tayo. Ang ating Panginoon Jesucristo, ibinigay niya yun para sa atin. Maraming nagtatanong, bakit kailangan sumunod si Jesus Christ sa kanyang amang nasa langit? Eh, Diyos din naman siya. Kailangan po niya sumunod dahil tinutubos niya ang hindi natin pagsunod. Amen? So, ibinigay niya lahat kung ano yung hinihingi ng Diyos sa tao na hindi maibigay ng tao, ibinigay ng ating Panginoong Jesucristo sa Diyos. At yun namang gustong ibigay ng Diyos sa tao, kaya lang hindi niya maibigay sa state of sin ng tao, ibinigay sa ating Panginoong Jesucristo. Ang hinihingi lang ng Diyos sa atin, tanggapin mo itong ginawa kong ito para sa iyo sa pamamagitan ng aking bugtong na anak. Pag tinanggap natin lahat po ng ginawa ng ating Panginoon Jesucristo, parang tayo na rin ang gumawa. Lahat ng ibinigay ng Diyos sa ating Panginoon Jesucristo, parang tayo na rin po ang tumanggap. At darating ang panahon, makikita ng ating mga mata na lahat pala ng sinasampalatayanan natin ngayon ay totoo pala. What we now hold on by faith are the eternal realities. Maaaring sa nakikita nyo ngayon, nagdarahog pa tayo. Dumarating sa atin ang kagipitan. Samantalang ang sabi ng banal na kasulatan, si Kristo ay naging dukha para tayo maging mayaman. Ba, eh, sa tingin natin, hindi tayo mayaman. Mayaman tayo. Right? Ang sabi, we live by faith and not by sight. Ang sabi ko nga sa inyo, yun lang pakamatayan ng katawang lupang ito ang namamagitan sa atin. Pagka ito'y namatay, lalakad kayo sa lantay na gintong kalsada. Dito, pinaghihirapan natin hanapin yung ginto. doon, lalakaran mo lang. Mayaman tayo. Right? Amen. Those who believe in Christ share in His election and all the blessings that go with it. In Christ, we have a man who is holy and blameless, perfect in the sight of God. When we put our faith in Christ, we are counted as holy and blameless through what Christ has done for us. Remember that God requires perfect righteousness as condition for eternal fellowship with Him. Paul's intention of preaching the gospel was to present everyone perfect in Christ. Gusto kong basahin yan para makita ninyo na itong election at predestination na pinag-uusapan natin ito is all about presenting us before God holy and blameless in His sight. Saan yung verse na yan? Colossians? But now,
He has reconciled you by Christ's physical body through death by to present you holy in His sight. Hindi yan para sa darating na panahon, ngayon. Kaya namatay si Jesus Christ para yung kasalanan natin eh babayaran, babura. Right? Through death to present you holy in His sight without blemish. Yan po ang blameless kung tawagin. Without blemish and free from accusation. Yan mismo ang purpose ng election. Na ngayon ay nagkatotoo na. Dahil yan po ang tingin sa atin ng Diyos ngayon. Nananampala tayo sa Panginoong Jesucristo. Na tayo ay holy in His sight. Huwag nyo nang pansinin yung sight ng iba. Ang importante yung sight ng Diyos. Amen. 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 Sabihin ninyo, brother naman, holy daw. Hindi, kalimutan niyo yung paningin ninyo, kalimutan niyo yung paningin ng ibang tao. Ang pinag-uusapan po natin dito, paningin ng Diyos. Amen? Amen? Ayan naman, nakalagay naman dito, hindi naman sinabing holy in the sight of the people. Eh. Kung holy in the sight of the people sana, ay bagsak yung election. At saka predestination, hindi nakamit yung ba. Kaya lang ang sabi, present you holy in His sight without blemish and free from accusation. If you continue in your faith, ayan ang sinasabi ko, faith, ayan lang po ang iniingi sa atin ng Diyos. Para mapasama tayo doon sa election ni Jesus Christ at predestination niya, faith ang kailangan natin. At pagkaya po ay nagkaroon tayo, ang tingin ng Diyos sa atin, we are holy, blameless, without accusation sa harap niya. If you continue in your faith, established and firm, not moved from the hope held out in the gospel. This is the gospel that you heard and that has been proclaimed to you to every creature under heaven and of which I, Paul, have become a servant. Sa 28, ang sabi po rito, we proclaim Him, admonishing and teaching everyone with all wisdom so that we may present everyone, that is everyone who has faith, perfect in Christ. Right? So, purihin natin ang Diyos. Balik tayo sa slide natin. God's mystery hidden for ages is none other than Christ Himself, in whom God has chosen us and predestined us for fellowship with Him for eternity. Huwag po kayong maniniwala na mayroong itinalaga ang Diyos sa impyerno. Alam niyo po ba kung sino ang itinalaga niya sa impyerno? Si Satanas lang po at saka yung kanyang mga anghel. Yun, malinaw na nakalagay doon. Na ang impyerno ay inihanda niya para kay Satanas at sa kanyang mga kampon. Eh kaya lang po, tayong mga tao na binigyan naman ng chance ng Diyos dahil sa election at predestination ni Jesus Christ, binigyan niya tayo ng chance na masumpungan tayo ngayon, hindi sa darating, ngayon. Masumpungan niya tayong banal at walang kapintasan sa kanyang harapan. Yung mga tao po na binabalitaan natin ng ganyan, hindi pinaniniwalaan. Wala nang magagawa ang Diyos. Binigyan niya tayo ng free will. Iniharap niya sa atin, ang sabi niya, iniharap ko sa inyo ang buhay at ang kamatayan. Ang blessing, ang curses. At tinuturuan pa niya tayo kung anong piliin. Ano sabi niya? Choose life. Piliin niyo ang buhay. Piliin niyo ang blessing. Hindi niya tayo, piliin mo na yung kwan. Death. Hindi. Si Satanas ang gustong tayo mamili ng death. Eh. Pero sa Diyos, ang sabi niya, hindi niya inaalis sa atin ang ating free will. Ini-enlighten nga niya yan. Ito ang buhay, ito ang kamatayan. Ito ang blessing, ito ang curses. Sumpa. Piliin mo ang buhay. Piliin mo ang pagpapala. Ang ibig sabihin niyan, piliin mo si Kristo. Amen. Purihin natin ang Panginoon dahil tayong mga tao
nananampalataya, tayong mga anak niya na nananampalataya sa kanya, tayo ay napabilang sa elect. Napakalaki pong buwan yan. Napakalaking pribileyo yan na binigay ng Diyos sa atin dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Right? So, naging malinaw na sa atin ang usaping ito tungkol sa divine election at predestination. Uulitin ko lang po, pagka ang Diyos ay namili, namimili po siya ng isa o ng kaunti para pagpalain ang marami. Amen. Ang Diyos po ay itinatalaga niya yung kanyang pinili, itinatalaga niya yan para sa mabuti, hindi para sa masama. Dahil ang Diyos ay mabuti. Amen. Amen. At ang pinili niya talaga, magmula pa sa eternity past, ang sabi sa atin, before the creation of the world, pinili na niya ang ating Panginoon Jesucristo. Dahil nakita niya na magkakasala ang tao, pinili niya ang ating Panginoon Jesucristo upang sa gayon, sa pamamagitan niya, masumpungan pa rin tayong taong nagkasala, masumpungan pa rin tayong banal at walang kapintasan sa kanyang harapan. At yan po ang nakikita ng Diyos sa ating lahat na nananampalataya sa kanya. Ito ay hindi lamang para sa New Testament, ito ay para din sa mga Old Testament scripture na taong nabuhay. Napaka-effective po nung nangyari kay Jesus Christ, yung life, death, and resurrection ni Jesus Christ. Napaka-efficacious kung tawagin sa English. Napaka-bisa. Bakit? Ang bisa po nito ay umi-extend mula dun kay Adan. At umi-extend papunta sa hinaharap hanggang sa kahuli-hulihang taong mabubuhay dito sa lupa. Ganyan kabisa ang 33 and a half years na ipinamalagi ng ating Panginoon Jesucristo dito sa lupa sa kanyang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay. Ganyan katindi ang bisa ng ginawa ng ating Panginoon Jesucristo. Si David, si Haring David, certified. Ang Diyos pa ang nag-certify sa kanya dito sa banal na kasulatan. Certified pong adulterer at murderer si David. Nangalo niya si David, kinuha niya yung asawa ng isa sa kanyang mga kawal at para lubusan niyang maangkin, pinapatay niya yung asawa. So adulterer, mangangalo niya si David, murderer pa siya. Kinumpronta po siya ng Diyos. Nung kumprontahin siya ng Diyos, hindi siya nag-atubiling aminin yung kanyang kasalanan. Ang sabi niya, I have sinned against God. Pero yung bilis na pag-amin niya sa kanyang kasalanan, yun din naman ang bilis ng pagpapatawad ng Diyos. Ang sabi ng propetang nag-rebuke sa kanya, pagkasabing pagkabigkas na pagkabigkas ni David, I have sinned against God. Nung sabihin niya yon, ang sabi naman ni Prophet Nathan, sabi niya ganun, God has taken away your sin. You will not die. Ang bilis. Diba? Nung mamatay na si David at may pumalit ng hari sa kanya, matagal na panahon na, nagpalipat-lipat na ng paghari sa Israel. Merong isang hari na masama, na laging kinokontra ang kalooban ng Diyos. Nagsugo ng isang propeta sa kanya ang Panginoong Diyos para siya po ay sumbatan. Alam niyo po ba ang ginamit na panumbat ng propetang ito? Dito kay Haring Rehoboam. Ito po ang panumbat na ginamit niya. At ang sumbat niya, ginamit po niya si David. Pero gusto kong tingnan ninyo kung gaano kabisa ang ginawa ng ating Panginoon Jesucristo. Hindi po man nangyayari, inabot na si David ng benefit. Ito po. Ang sabi rito sa 1 Kings chapter 14 and verse 8, ang sabi po rito,
Sabi ng Diyos kay Rehoboam, inalis ko sa sambahayan ni David ang malaking bahagi ng kaharian at ibinigay ko sa iyo. Ngunit hindi ka tulad kay David na aking lingkod. Tinupad niya ang lahat kong iniutos. Sinunod niya ang ng buong puso at wala siyang ginawa kundi ang kalugod-lugod sa aking paningin. Ang tanong ko sa inyo, nagsanungaling ba ang Diyos? Ang sabi ng banal na kasulatan, isa lang ang hindi posibleng gawin ng Diyos. It is impossible for God to lie. So hindi nagsinungaling ang Diyos nung sabihin niya kay Haring Rehoboam, sinumbatan niya, hindi katulad ng aking lingkod na si David. Anong nangyari kay David? Ano raw ang ginawa ni David? Abay, tingnan ninyo mabuti kung ano sinabi niya tungkol kay David. Ang sabi niya, tinupad niya ang lahat kong iniutos. Lahat. Wala siyang sinuway kahit na ano. At ano pa? Ang sabi po rito, at wala siyang ginawa kundi ang kalugod-lugod sa aking paningin. Okay. E nasa na yung pangangalo niya niya at pagiging murderer niya, anong nangyari? Ha? Yan ang sinasabi natin. Pagka ang Diyos ay pinatawad ka, pinuburan na niya yun. Kanyang kasalanan. Hindi siya tulad ng tao. Yan ang sinasabi. I am God and not man. Kasi ano po ang tao? O sige, pinapatawad na kita. Pero pwede ba? Huwag ka muna magpakita sa akin. Right? Ang Diyos hindi. Isipin nyo. Ginawa pa niyang example si David para rebukin itong isang hari na masuwayin sa kanya. Ginamit pa niya si David na alam naman ng lahat ng bansang Israel. Alam ng bansang Israel dahil nabunyag na po lahat ito. Naisulat pa nga sa libro eh. Alam ng lahat na siya ay nangalo niya. Kinuha niya yung asawa ng iba at pinatay niya yung asawa nitong babae. Pero nasumbatan niya itong haring ito, hindi katulad ng aking anak, hirang na si David. Sinunod niya ng buo ang lahat ng aking iniutos at pawang kalugod-lugod sa aking paningin ang ginawa niya. Pagka ang Diyos, yung solusyon ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, ang ating pinanampalatayanan, magkakatotoo at matutupad ang purpose ng election at predestination. Masusumpungan tayo ng Diyos sa kanyang harapan, banal at walang kapintasan. Yan po ang nangyari kay David. Si David na siyang pinagmulan, isa sa mga ninuno ng Mesiyas ng ating Panginoong Jesucristo. Si David ay tumingin sa darating na panahon na isa sa kanyang mga lipi ang tutubos sa kanyang mga kasalanan. At dahilan doon, ha, yung visa noon, natanggap na niya. Nasumpungan siya. Ang sabi rito, gusto kong pansinin ninyo, hindi sinabi rito sa harap ng Israel. Buti na lang hindi sa harap ng Israel. Ang sabi rito, sinunod niya ako ng buong puso at wala siyang ginawa kundi ang kalugod-lugod sa aking paningin. Sabi ko nga sa inyo, hayaan niyo na yung paningin ng iba. Ang maimportante rito, yung paningin ng Diyos. Ano ba ang tingin ng Diyos sa'yo? Ang tingin ng Diyos sa'yo, kung ikaw ay may tunay na pananalig sa ating Panginoong Jesucristo at sa kanyang ginawa para sa iyo, ang tingin ng Diyos sa iyo, ikaw ay banal at walang kapintasan sa kanyang harapan. Napakalaking pribileyo po yan para sa atin. Tayong mga nagkasala, ganun pala ang tingin ng Diyos sa atin.
banal at walang kasalanan, walang kapintasan kapag tayo ay nanampalataya sa ating Panginoon. Tayo po ay tumayong lahat, mga kapatid. Tayo manalangin. Dakila naming Diyos ang banal na makapangyarihan sa lahat. Lumalapit po kami, Panginoon, na may pagpapakumbaba dahil sa nakita namin ang kadakilaan ng inyong pag-ibig sa amin. Na nung makita niyo kami, dahil sa inyong kapangyarihan, makita ang hinaharap. Nang makita niyo kami, taong inyong nilalang na mahuhulog sa kasalanan, itinalaga niyo ang aming Panginoong Jesucristo, ang bugtong ninyong anak, upang siya po ang gawin ninyong kahalili namin, upang gawin para sa amin ang hindi magawa, ang hindi namin magawa para sa aming sarili. At upang gawin sa Kanya ang lahat ng ibig ninyong gawin sa amin. Maraming salamat, Panginoon, na siya ay inyong hinirang at itinalaga upang sa gayon masumpungan kaming matuwid at walang kapintasan sa inyong harapan. Tunay na napakabuti ninyo, Panginoon. Maraming salamat sa pribilehiyong pinagkaloob niyo sa amin na marinig namin ang mabuting balitang ito at kami ay manampalataya. At sa gayon, ang benefit po ng election at predestination ng aming Panginoon Jesucristo ay mapasa aming lahat. Maraming salamat po sa katotohanan ito na naging malinaw para sa amin ngayon. Nakita namin ang tunay na kabutihan ninyo, O Diyos. At alam namin, Panginoon, na ang mabuting balitang ito tungkol sa aming Panginoong Jesucristo ay patuloy na lalaganap upang marami pang mga tao ang makarinig nito at sumampalataya rin naman sila sa aming Panginoon at magkatotoo sa kanila, Panginoon, at matupad sa kanila ang purpose ng election at predestination. Maraming salamat po, Panginoon. At ipinabalik po namin ang lahat ng kapurihan, lahat ng kalulatian sa inyong dakilang pangalan, sa pangalan lamang ng aming Panginoong Yesus. Amen. Marumi, right? So narito na ang tao, marumi sa kasalanan. Tapos gusto pa ang panukala ngayon ng Diyos, eh itong tao ito na makasalanan, na marumi, na rebelde sa kanya, gusto niya iharap pa niya sa sarili niya ng banal at walang kapintasan. Hindi sinabi ng Diyos, pinili niyo mag-rebelde, pinili niyo sumuway sa akin, pinili niyo magpakarumi sa kasalanan. Sige, dyan kayo. Dyan sa pinili niyong yan. Hanggang sa impyerno. Hindi. Dahil sa Diyos ay pag-ibig, siya na mismo ang gumawa ng paraan para itong taong ito na marumi sa kasalanan ay maihirap niyang muli sa kanya na banal at walang kapintasan. Right? Paano niya ginawa yon? Kasama po yung election at predestination dyan sa paggawa ng Diyos sa purpose niya. To say that God has chosen some and predestined them to suffer and die in hell is contrary to biblical election. Okay. Alam, napatunayan na natin yan. Dahil ang Diyos ay mabuti, hindi siya mamimili para italaga sa masama yung kanyang pinili. Amen. Tingnan po natin ngayon. Tingnan natin ngayon, election and predestination in and through Christ. Ito nga po ang one susi dito. Tuwing mababanggit yung salitang tayo ay pinili niya, tayo ay itinalaga niya, laging kasunod po yung He chose us in Him. Lagi pong ganun ang kasunod. Biblical election and predestination are always in and through Christ. For He, that is God the Father, gaya nung nabasa natin kanina sa 1 Peter, ang nag-elect ang Father. For He, God the Father, chose us in Him, in Christ. He predestined us through Jesus Christ. In Him, we were also chosen, having been predestined. In the Bible, there is no election and predestination except in and through Christ. Ngayon, ang ibig po sabihin yan,
Walang predestination, walang election outside of Jesus Christ. Amen. E pa, saan ang galing po yung buwan? Maraming tanongin niyo ako, saan yung nanggaling yung paniniwala ng mga tao na ang Diyos ay namili at itong pinili niya ito ay dadalhin sa hell? Hindi po ba yung pamimili in and through Christ? Absolutely not. Ngayon, anong basihan ng pamimili ng Diyos doon? Ito, ang pamimili niya dito sa mga in and through Christ, right? Yan ang basihan ng pamimili niya. Ito yung mga mapapapunta sa mabuti. Abay, ewan ko kung anong basihan ng pamimili niya. In and through what naman kaya yung mga mapupunta sa impyerno? Wala akong mabasa sa Biblia na yung mapupunta sa impyerno ay pinili ng Diyos at itinalaga in and through what? Yan malaking question mark. Right? In and through what did God elect and predestine those who are going to hell? Kung meron nga bang ganong klaseng election at predestination. Alright. Ngayon, tingnan natin ito. In the Bible, okay, there is no election and predestination in and through, except in and through Christ. This is why election and predestination are nowhere mentioned in connection with those who will suffer and die in hell. God simply did not choose nor predestine them there. They will be there by their own choice. Yung mga mapupunta sa impyerno, right? Hindi sila itinalaga ng Diyos doon. Pinili nila na mapunta doon. Paul's expression in Christ and through Christ hold the key to unlock the mystery in divine election and predestination. What does Paul mean by in Christ and through Christ? Yan po ang ating tututunghayan ngayon. In and through Christ necessarily leads us to God's plan of redemption. Right? The purpose of which was to redeem man from sin and death. This divine plan was hidden for ages until its revelation at the first coming of Christ. Kung babasahin niyo yung mga verses na yan, pwede ba natin basahin yung ilan dyan? Tingnan natin yung Romans 16:25-26. Now to Him, yung Him na yon, yun ang Diyos. Now to Him who is able to establish you by my gospel and the proclamation of Jesus Christ according to the revelation of the mystery hidden for long ages past, but now revealed and made known through the prophetic writings by the command of the eternal God, so that all nations might believe and obey Him. Ito raw pong kwa na ito, sinabi niyang proclamation tungkol sa mystery na itinago ng Diyos sa mahabang panahon na nakalipas. Pero ngayon ay inihayag na itong mystery ito. Alam niyo po ba itong mystery ito? Ito yung mystery kung paano ililigtas ng Diyos yung tao, right? Na nagkasala sa Kanya, na dapat parusahan niya. Pero ililigtas niya. Right? Dapat parusahan niya dahil ang sabi, ang bayad ng kasalanan ay kamatayan. Dapat parusahan niya itong tao nagkasala, pero meron siyang mystery plan. Ha? Na instead na parusahan itong mga taong ito, ililigtas niya. Yun po ang misteryo. At itong mystery plan ng Diyos na ito ay unti-unti niyang inihayag. Pero nung dumating si Jesus Christ, ay nahayag na talaga kumpleto itong mystery nito. Alam niyo ba, nakasama sa misteryong ito ay yung tinatawag nating election at predestination. Ngayon, tingnan natin. Meron pa, basahin nga natin yung sa Ephesians para makita natin na yung predestination, election, ay may kaugnayan dito sa misteryong ito. Tingnan natin yung sa Ephesians naman. Ang sabi po rito, for He chose us in Him before the creation of the world to be holy and blameless in His sight. In love, He predestined us to be
adopted as His sons through Jesus Christ in accordance with His will and pleasure, to the praise of His glorious grace, which He has freely given us in the One who loves. In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace, that He lavishes on us with all wisdom and understanding, and He made known to us the mystery of His will according to His good pleasure, which He purposed in Christ. Itong mystery ito ng kagustuhan ng Diyos na iligtas ang tao, kasama po dito yung election at saka predestination. Napansin nyo ba? Nasa hanay ng mga verses na yan. So kailangan tingnan natin yung ba na yan, yung mystery na yan, which is the mystery of redemption. Pero nahayag na ngayon. Okay, balik tayo sa ating slides. Ayan. The purpose of divine election and predestination was accomplished or fulfilled in Jesus Christ. Ano ang purpose? Balik tayo sa purpose. Ang purpose o panukala o intention ng Diyos, kaya siya namili at itinalaga niya yung pinili niya, para saan po? Para maging holy and blameless in His sight. Right? Para maging banal at walang kapintasan sa kanyang paningin, yung kanyang itinalaga. Okay. So yun po ang purpose, ha? Asan na tayo? Yung purpose na yun, na maiharap niya ang pinili niya sa kanya na banal at walang kapintasan, yun po ay na-accomplish ng Diyos kay Jesus Christ. Basahin po natin yung Ephesians 3. Tatanungin ko kayo, sino yung tao o sino yung nagkasala? Sino yung narumihan, nagrebelde sa Diyos, na gusto niyang ibalik sa kanya at gawin niyang holy, blameless sa kanyang harapan? Sino po yun? Tao. Alright? Kaya ang ating Panginoong Jesucristo nagkatawang tao. Bakit? Itong taong ito na pinili ng Diyos para maging banal at walang kapintasan sa kanyang harapan. Tao ang ating Panginoong Jesucristo. Diyos na nagkatawang tao. Hindi siya 50-50. 50% na Diyos, 50% na tao. Kundi 100% na Diyos, 100% na tao. 100% na tao ang ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, ang sabi sa atin dito, and to make plain to everyone the administration of this mystery, ayan na naman ang misteryo, which for ages past was kept hidden in God, who created all things, according to His eternal purpose, which He accomplished in Christ Jesus our Lord. So yung palang purpose niya na itong taong nagkasala, na nagrebelde sa kanya, ay maipresent niyang muli sa kanya na banal at walang kapintasan, yung purpose ng Diyos na yon ay ginawa niya, kanino po? Kay Jesus Christ. Ginawa niya. Nagkatawang tao ang ating Panginoon Jesucristo. Mula sa kanyang conception, sa paglilihi sa kanya, hanggang sa kamatayan sa cross, ano po ang testimony ng banal na kasulatan tungkol sa ating Panginoon Jesucristo? He became obedient even unto death. Narito ang isang tao na banal at walang kapintasan sa harapan ng Diyos. Amen? Yung purpose ng Diyos na ang tao ay muli niyang ibalik at iharap sa kanya ng holy and blameless,
yung po ay natupad niya sa ating Panginoong Hesus Kristo. Natupad niya. Ngayon, tuloy natin yung ating slide. Kinapo natin sa susunod. Papaliwanag natin yan kung paano nangyari. Meron yata tayong kwan dyan, ano yung panturo? Nasa na? May pointer tayo. Ayun. Alright. Kailan nagkasala ang tao? Diyan. Ayan. Fall. Yan po ang fall of man into sin. Dito nagkasala si Adan. Okay? Bago nagkasala si Adan, banal at walang kapintasan ang tao. Okay? Malinaw po yan. At malinaw din na pagdating ni Jesus Christ, ang tao po ay babaguhin niya yung kanyang namamatay na katawan. In the twinkling of an eye, ang sabi sa atin, this mortal shall put on immortality, and this corruptible body shall put on incorruption. Ang sabi ni John, pagdating ni Jesus Christ, magiging completely tulad niya tayo. Na ano? Holy and blameless. Right? Because we will see Him as He is. Pagdating ni Jesus Christ, lahat po ng saved, man is holy and blameless again dito. Kaya lang po ang problema ito. Mula dito hanggang dyan, ang tao ay kailangan maging holy and blameless sa harap ng Diyos. Otherwise, pupuksain niyang lahat ng tao. So, anong solusyon ang ginawa ng Diyos? Namili ang Diyos ng isa. Ang pinili po niya, si Jesus Christ. Kung babasahin niyo yan, Luke 9.35. Meron ba tayo yan? Luke 9.35. Si Jesus Christ ang pinili ng Diyos Ama para maging tao na banal at walang kapintasan sa kanyang harapan. A voice came from the cloud saying, "This is my beloved, this is my son, whom I have chosen. Listen to him." Narito ang aking anak na aking pinili. Inilek. Si Jesus Christ ang tunay na elect. Si Jesus Christ po ang tunay na elect. At pinili ito. Pinili siya ng Diyos Amahan para po siya ay maging banal at blameless sa kanyang harapan. At yun po ay na-accomplish ng ating Panginoon Hesus Kristo. Pero ang maganda rito, ito. Balik tayo sa... Ito ang maganda rito. Yan, from eternity past... From eternity past, before the creation of the world, because He foresaw the advent of sin, God elected Christ.